hangin. Muntik malaglag si amin. Muntik malaglag. Hinangin kami. Dahan-dahan ulit. Ayan mga kaparing Jason. Good morning, good morning. Time check natin ay 7:59 ng umaga. Araw ng Martes. Pinalis muna namin yung anak namin. Ay, nila ko na? Oo, nakalak na. Yan, pinalis lang namin. Tapos may pupuntahan kami namin dun sa Iriga. May bibilin kami o ikakanbas. Siyempre, shoutout sa nag-sponsor nito. At abang-abang na lang kayo sa vlog. Sana panoorin nyo hanggang dulo. Yan, yung vlog namin na gagawin ngayon. Matagal na ito binigay sa amin. Nasa Maynila pa kami. Tingnan na lang natin Kung ano kasi kung ano yun. yung pagdating kasi ay nasa Manila pa tayo. Ano na yung sunod-sunod na yung gagawin natin. Hindi kaya siya ng isang araw lang. Kaya yun, nag-shoots kami kung saan yung may ganyan-ganyan. Pero sa Angina ata basta maraming pagpipilian naman. Ayan, let's go. Yan yung tindahan namin ay sarado muna ulit para matapos na to. Pag malakas ang susi. Malakas ang susi. Malakas ang kandado, ganyan lang. Sa awa ng Diyos hindi naman napapasok. At sana Kung papasukin nga, napakabilis yan. Kasi mga tindahan dito, lahat pinasok na. Ito na lang tindahan ko hindi. Siguro, sa magandang pagkikisama ko naman siguro dito. Kaya, di siguro tayo tinatalo. O lagi lang ako nakabantay. Kasi lagi kong puyat eh. Diyan ako nagbabantay sa taas oh. Kasi yung mga kawatan, alas 2 yan ng madaling araw magsisimula, mga gumagalaw yan eh. Kaya minsan mga tulad ko dito alas 3. Sana wag naman pasukin para hindi ko sila mahuli. Nandito. Let's Gina. Oh, hawakan mo itong helmet. at kuhain na rin sa ano. Yung box, likan mo na. Baho na lang kaming tubig para tipid. Napakamahal ng tubig eh. Mineral naman tubig namin. Kahit diba ganap ka pa Manila, di ba ba dito? Oo, pag nagmamanila kami, dadala rin ng tubig. Andiyan pa yung papel mo eh. Tanggalin mo na ngayon dyan. Mabasa pa. Yan yung PhilHealth na nakuha namin kahapon. Uy! Ano mo? Dumikit! Baka mo! Ano na? Nasa biyahe na kami ni Ami. Mamaya na ako mag-helmet. Pag nag-helmet pa ako sa ulo. Pero malapit pa lang Oo. lahat. Nakadaan-daan pa naman. Mamaya mag-helmet lang kami. Tayo. Si parang Jason Sonson kumimbot ng kay gayon. Yon yan. Yon yan. Yon. Si parang Jason, tropa ng masa, kasama sa team pahuway, panalo sa saya. Challenge ni Japper Sniper, go agad siya, walang atras kahit padaster ang dala. Nagladlad, kumembot, nag-DIY Diyos sa hinabol ng tawa, ang buong barangay sasaya. Seryoso pero nakakatawa, basta mapasaya sila, si Jason bahala. Sa kamera ni Kuya. Dito namin sa Angina na buwa. Yan, balik na kami na. Pupunta kami ng Iriga. Wala daw dito yung hinahanap namin. Baka Angina Iriga.
Dito na kami sa Angina area. Papasok na kami. Bawal kasi mag-video dyan sa loob. Ayan na. Dalawang store na yung pinuntahan namin. Wala pa rin yung hinahanap namin. Pero nagtanong kami dyan. Kasi nagkanbas din ako ng tracer dyan sa Alson. Nagtanong kami na pagtanungan. Dyan daw sa tapat ng Yusamp. Malapit sa Yusamp. Nagkanbas kami na tracer kasi para maraming yelo yung magawa pang business. Tinanong ko yung installment, sabi ko sa ano na lang, ito nga kami releasean. Sabi ko pagbalik na lang namin kasi pa kung Maynila pa eh. Ulan daw ng release. Sa ulan pa. Hindi dito. Ha? Saan? Yun, nananatiling naghahanap pa rin. Nandito kami sa Maris. Pero may nakita na kami. Bali, nagkakanbas pa kami itong yung medyo mura-mura. Pero parehas ng quality. Ito yung sinerch ko muna yun bago kami umalis. Nag-search na ako. Yung nakita na namin yung isang store. Tapos dito may nakita pa yung store dito yung isa eh. Tatry namin kung parehas lang naman yung presyo o kaya medyo mababa dito. Pero nag-ano naman kami na nakakita namin in-case lang. Ganda ng bahay dito. Ano yung pinakamaganda? Yun, yung pinuntahan namin wala silang snacks. Kaya maghahanap kami ulit doon. May tinuro si ate. Malapit lang daw doon sa may kabilang side. Kaya papunta naman kami doon. Sana may maganda. Makikita nyo na lang kung ano yung pinag para magaling abangan nyo yung vlog namin guys. Pero may mapapasaya tayong tao kaya yung pagpunta namin ito sigurado. Ano pa ba sa'yo natin? At yun, naghahanap pa rin. Ikot-ikot pa rin dito hanggang makahanap tayo ng medyo kasya sa budget natin. Pero pag wala na kaming nahanap, yun na talaga yun. Okay. Pero may titingnan pa kami isang store na napagtanungan namin. At sana meron doon. See you. Andyan si ano sa loob, nagtatanong siya. Ano? Ano?
quality niya, mas maganda yung quality dun sa unang pinuntahan namin. Tapos medyo mura-mura pa pati. Medyo mura-mura siya. At yun, hanapin namin, susuyurin namin lahat ng store para makahanap tayo ng magandang quality talaga. Dito ata yung bibinta na ano, Vita Fish eh. Ay, sorry. Yan, dito lang kami. Napunta na namin yung isang tining na pinagsasabi nila. Kaso ano, lalong mahal eh. Mayroon 16,000, mayroon tag 10,000. Siguro final na yung pinakang una na lang namin na ano. Kasi maganda rin yung quality nun. Yun na lang kunin natin. Punta na natin kasi baka makakuha pa ng iba kasi last na pati yun. Pwede ka balikan ka na lang. Alin? Ikaw na muna. Dito rin na. Punta na natin. Kaya nga, Oo. bayaran na. Tapos Oo. pera na lang. Para kumain ka muna. Gutom na ako. Saan po available man? Ayan po mga kaparang Jason at dito na nga kami sa ano, sa bilihan nito. Tapos dito pala yung mga gamot na ano eh. Hanap kami ng hanap dati. Dito pala marami oh. Kaya, Kaya minsan doon pa kami sa Maynila. Yung malaki, magkano? 95 po. Mura lang. Mura lang pala dito samantala dyan sa iba, mga kulang-kulang 200. 140. Oo, 140, may 130. Yun, ano lang, mura lang pala to. Sige na, okay. Dito na. Yung bibilhin namin, abang-abang lang po kayo kung saan to mapupunta, kung sino mabibigyan nito. Kayang kandungin. Bali magkano yan sir? 55 na lang po. 5.5 dating 75. 7.5 po. Tapos Talaga ng ano. 5.5 na lang. Ganda ng quality niya, oh. Sobra, oh. Quality yan. Yun na lang natin buksan para Pero tinignan na namin yun kanina. oo. Dito. Andito na si sir. Magawa ng resibo. Oo, bayaran na natin. Balikan na lang namin. Ah, yes ma'am, opo, opo. Tapos yung babayad ni Ami, yung GCash na lang po. GCash na lang yung through GCash na lang yung bayad. Tapos balikan na lang namin tong binili namin sa kanila. Tapos ano, kain muna kasi gutom na. Nagutom na kami. Sa Lenoy. Pirma ba? Oo. Opo, sir. Pirma daw. Baka makulong tayo. Ito. Ito taas. Salin. Salin din taas. Yan. Ito. Kasi yan lang. Nagkabayaran na. Alin ka na. Okay na pa. Opo, ma'am. Mas sa dito. Ako lang pa. Explore mo lang. Pero yung ano niya, okay naman, matibay naman siya. no? Yes, sir. Talagang yan po yung ano namin na wheelchair. Kaya yan po din palagi yung order namin kasi yan yung palagi talagang hinanap ng mga customers. Oo. Tawag si Mama Noy. Eto, ma'am. Sige no? Thank you. Labo. Medyo magaan. Kaya man ito eh. At doon ni panindat ang mga ano, may motor pa lang. Ha? Helmet. Ay, ang Sige na po, sir. Alalayan po si ma'am. Doon na. mag-helmet na muna ka, oh. Kaya mo po yan, ma'am. Amo. Maganda siguro talaga balikan na lang natin yan. Para pagkarganin kasi doon, kakain tayo tapos bago ulit. Hindi kaya iikot na naman kaya. Okay lang. Okay na, diretso na. Wala magkakargan doon. Meron yan doon. Ay, Diyos ko po. Parang tayo ng parabirik pa. Mag-helmet muna ka, oh. Kumain ka muna. Ha? Kumain ka muna. Oo, kami helmet man ako.
ka na. Buhayin ko muna. Kaya sir? Sandal mo sa akin, ma. Yung ano po ma'am. Okay na? Okay na po. Okay na, Mi? Yan, nasa biyahe na kami. At si Ami, di ko na nakikita. Saan na? Dito na kami sa kainan. Baba muna namin to. Bigat talaga. Ano na? Order na muna. Ano ka lang sir? Sige na. Order ka na muna. Dahil mga kami dito, Crispy King. Grabe, bigat. Mahirapan si amin yan. Iyak. Kaya marami na kami dito sa gutom na talaga ako. Nagkape lang ako na umalis. Crispy King. Tapos mag-take out tayo naman. Magala. Magkano na? 170 to. Kaya po tayo. Dahil gutom na. Ayan, tapos na kaming kumain. At let's go na kami. Papunta kaming Nagwa. Para madala na yan. Pag di namin kaya, baka garga na lang namin sa jeep yan. Tara kami. Awas talaga ng helmet na binigay sa akin ni Gavin Sport. Awas. Shout out to Gavin Sport. Hello. Napakamahal pala nito.
napakamahal daw nito eh. Mas mahal pa daw sa India. Sabi ni Bayaw. Ayan mo? Yun, hanggang Nabua lang. Kasi ang hirap isakay pa. Yes. Ha? Hi. Hi sa akin. Wait lang, wait lang. Yung lakas ng hangin. Muntik malaglag kami. Muntik malaglag. Hinangin kami. Daan-daan ulit. Nabua na kami, nasa Nabua na. Pagdating sa dalang kaming terminal, jeep na lang po namin ito. Nabua na. Dadalhin lang namin ito sa terminal. Terminal! Ha? Nandito na kami sa Nabua at sasakay ko na lang to sa jeep kasi nahirapan sa amin. Kanina nga muntik malaglag. Magbigay na lang ng pamasahe tapos abangan na lang namin dun sa bahay. Ano din? Di mo yan na. Kaya may ano ka, madali Hindi sa kailangan natin kung abangan ko. Wala na rin. Ano sa meron ka? Taas. Bili ka na muna. Ha? Bili ka na muna bago dito. May bibili pa pala sa amin dun sa ano. LCC yung bibigay kay nanay na foam na maliit. Ayan at diretso na rin kami ni Ami. Magmumotor na kami. Ito na yung ano. Bili namin. Saka yung foam. Na para kay nanay yung foam. Bibigayan ni Ami. Pinabili ni Bianan. Tara na. Para mauna tayo. Kay nanay yun.
Tropa ng masa kasama sa team pahuway, panalo sa saya. Challenge ni Japper Sniper, go agad siya. Walang atras kahit padaster ang dala. Nagladlad, kumembot, nag-DIY Diyos. Sa hinabol ng tawa, ang buong barangay sasaya. Seryoso pero nakakatawa, basta mapasaya sila, si Jason bahala. Sa kamera ni Kuya Noli, viral na naman. Mga tropa sabay hiyawan. Game kung game kahit mahirapan. Basta may ngiti, walang atras sa kasiyahan. Paring Jason, son, son, son. Kumimbot ng kay gayon, yon, yon. Umaaura ups, umaalon, lon, lon. Kabog silang lahat na kanayon, yon, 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 yon. Paring Jason, son, son, son. Kumimbot ng kay gayon, yon, yon. Umaaura ups, umaalon, lon, lon. Kabog silang lahat na kanayon, yon, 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 yon. Sa Barangay Plaza, crowd ay humalakhak. May confetti, may cellphone flashback. Sabi ni Kuya Noli, yan ang laban ng tunay. Sa tuwa ni Jason, halos mag-fly. Si Vince, Gacho at Sunny, sabay cheer. Yan ang energy. Sa gitna ng ulan, may sayaw pa rin. Paring Jason, kabog kaway sa hangin. Walang hiya-hiya, walang takot. Puso ng tropa, laging buo. Para sa masa, para sa kawa. Si Paring Jason, walang Transit natin. 11:30. Paring Jason, son, son, son. Kumimbot ng 11:30. silang lahat na kanayon. Sa Paring Jason's way, sa dance floor siya ang bida ngayon. Team pahuway, todo saya. Yan si Jason, idol ng masa. Amoy, sige daw. Paring Jason, kumakabog. Team pahuway. Na kami sa bahay. Kanina pa kayo? Walang pasok? Ng ano sa Nandito namin sa bahay, kakarating lang. Grabe init. 11:50 oras natin at aabangan ko yung jeep na pinagdahan namin. Bali nagbigay na lang ako ng pamasahe din sa jeep. Bigyan ko ng 70 yung hiningi na pamasahe. Abang na lang. Pahinga muna. Yan, mag-open muna kami ng tindahan para maubos na muna to. Siya alis na naman. Kabila. Yan siguro, nakalimutan siguro nung driver na idaan dito. Pero doon lang naman yung sa unahan. Baka nakapila na dun sa gildan. Alauna na eh. Oh. 1:32 na. Kanina pa ako sa antay. Puntan ka na dun sa garahe. Nakilala ko naman siya. Baka nakalimutan niyang ihinto rito. Kunin ko na itong van. Ayan, balik na ako. At nasalubong ko yung jeep. Nasalubong ko na yung jeep. Tigas.
dadalhin na. Ay, umaya na lang gabi kasi alis ka. Alas ako eh. Ayan na, dito na nga. Nakalagpas yung jeep na sinakyan kasi di talaga namin kaya. Pinirsa ko nga lang galing Iriga hanggang dito sa Hili. Hanggang dito sa Nabua. Yun. Munti ka malaglag sa amin kanina kasi lumakas yung hangin eh. Oh, pero dahan-dahan naman kami kasi Dahan-dahan. sobrang malakas yung hangin. Kung Yeah. wala lang hangin, kayang-kaya ko yan hangin Oo. dito. Ngayon, sa lubong ko sana yung jeep, pupunta ko sa garahe kasi nakikita ko kanina lumagpas eh. Pero kakilala ko naman yung walang problema doon. Kaya yun po, muli. Maraming salamat po talaga sa sponsor nito. Nag-sponsor sa amin na di talaga siya nagbabanggit ang pangalan niya. Pero kausap na yung silang dalawa yung may conversation nun eh. So, sponsor na yun na ako nabili na namin. Nung ano pa yan eh. Kailan mo pinadala sa atin? Nasa Maynila. Nasa Maynila tayo. Ah? Nasa Maynila. Oo. Nasa Maynila kami. Kaya ito po. Nabili na namin. At abang-abang na lang po kayo sa mga susunod na vlog kung kanina ito mapupunta. Pero napaka-deserve niya talaga na bigyan ng nito. Para Itong- para masilayan Oo. para makita niya pa rin yung maganda talaga. Abangan nyo. Bigyan ko kayo ng clue. Lalaki siya. Nakita ko kasi pero di ko pa siya na-iba-vlog. Nakita ko siya. Abangan nyo na lang yung mga susunod na vlog. Yan po. Thank you po sa sponsor na ayaw niya magpakilala talaga. Salute po sa inyo at sana ingat po kayo palagi. At yun, sana laging malakas. Ingatan nyo rin yung sarili nyo. Pahinga pag may time. Maraming salamat po sa inyo. At yan, bye-bye po, ma. Bye-bye. Shoutout sa lahat mga sponsor. Ingat po kayo lagi. Yan, bye. Bye-bye.